Hello everyone! Isa sa aking hindi pagsasawaan ay ang pandesal. Today, or for today's video, let me show you how I baked this Moringga Enriched Pandesal, o kung tawagin pa ay malambot na Malunggay Pandesal. I know na matagal na itong nauso at magpahanggang ngayon ay marami pa ring bakery na nagtitinda ng Malunggay Pandesal sa Pilipinas. Pero this is the first time that I tried baking Malunggay Pandesal. And here are the basic ingredients. At syempre, bida ang fresh na 1 cup malunggay. For our liquid ingredients, maghanda po tayo ng mga 450 ml warm milk, 1 tablespoon sugar, half a cup milk powder para lalong masarap, malinamnam ang ating pandesal paghalu-haluin upang ma-dissolve ang ating asukal and milk powder sa ating warm milk, and 3 tablespoons soft butter. Dahil medyo talagang maligamgam ang ating gatas, malulusaw po ang ating butter. No need to melt it sa kawali. Just mix it and it will be melted like so. Lagyan po natin ng 1 kutsarang harina ang ating liquid ingredients. Yan, mga 1 kutsara lang po yan. Ako pala ay naghanda ng mga 700 grams na harina at doon na rin po sa 700 grams kinuha yung pandagdag sa ating liquid ingredients. Now, I added 2 tablespoons of yeast o pwede namang 3 teaspoon of yeast. Aling pansukat man ang komportable kayo, that's okay. Set aside our liquid ingredients. Now, in the meantime, let us chop our fresh malunggay leaves. Pwede natin itong i-chop-chop sa pamamagitan ng blender o food chopper na ginagamit ko o kaya naman ay mano-mano. Now, let us prepare our dry ingredients. Pagsamasamahin lang po ang ating almost 700 grams of harina sa ating bowl, ang ating half a cup sugar and 1 teaspoon baking powder at saka 1 teaspoon salt. So, haluin lang ng ganyan. And of course, sa ating pong paglalagay ng dry ingredients, mag-set aside na po from the 700 grams ng pangdust natin mamaya. Okay, now, I added here 2 fresh eggs sa ating liquid ingredients bago natin siya ihalo sa ating dry ingredients. Okay, so review. Dry ingredients, harina na may asukal, na may asin, na may baking powder. Now, I am pouring the yeast mixture. Ang ating yeast mixture, meron na rin pong butter, meron ng asukal at meron ng 2 eggs. So, by 2 batches ang ating paglalagay ng ating wet ingredients sa dry ingredients para naman hindi mag-splash sa ating mukha habang umiikot-ikot ang ating mixer. Yan. So, you can do this by hand, and if you have a machine, by all means use a machine or a bread maker para maalwan sa ating mga kamay. Ayan. So, upang lalo pang maging madali ang pagmamasa ng ating pandesal, idinagdag ko na po ang 2 tablespoons na melted butter or soft butter sa ating masa ng harina. Continue kneading hanggat ang lahat po ng mga ingredients ay hindi na dumikit sa ating bowl. Yan. Ngayon, sama-sama na ang lahat. Isasama na natin ang ating chopped na moringa leaves. So, this is 1 cup. Turn on again our mixer and make sure na maging well incorporated ang ating chopped moringa leaves sa ating pandesal dough. Again, kung kayo ay walang makina, no worries, we can do this by hand, okay? Matapos maging masa na siyang maayos, we will turn out our dough sa ating counter na dusted with flour because nasa pagmamasa po ang ikalalambot ng ating pandesal. Okay, so mas gusto ko po yung ayan, meron akong pinapakitang talagang minamasa ko ng mabuti ang aking pampandesal na dough.
And my favorite way of kneading ay yung tinatawag na slap and fold, slap and fold. This other way is kuskus piga, para kang naglalaba. That's all right. Yan. So, ang importante, maging well-kneaded ang ating dough because ang namasa na maayos na dough ay nagbibigay ng napakalambot na tinapay. And please, do not add too much flour o harina. Okay? Magtiyaga po na masahin ito hanggat hindi na siya maging madikit sa ating counter. That way, we would know na ang ating pong harina ay namasa na natin ng maayos. Regardless of how long. How many minutes? 10 or 15 minutes ba? Let's continue watching. Yan. So, umaanggulo na ang masa ng harina ng lola nyo. And do you notice anything? Napapansin nyo bang hindi na madikit sa counter ang aking masa ng harina? But still, I am continuing kneading this because hindi ko man ma-reach yung tinatawag na window pane test na parang pag in-stretch mo siya para siyang kortina, I know that I will make my pandesal very, very soft. Yan. So, tiyagaan po ang pagiging panadera. Alright, gulpi completed. Yan, nabugbog na talaga ang aking harina. Matapos mabugbog ang ating harina or dough, let it rest. At habang siya'y nagpapahinga, cover it with something para naman talagang tumubo siya after an hour and it will double in size. That is the indication na well-proofed ang ating masa ng harina. Ayan, so I hope ay napansin ninyo ang kaibahan ng size ng ating masa kanina ng harina before letting it rest. Now, deflate naman. We will remove the excess air mula sa ating napatubo ng masa ng harina. Gentle lang tayo. Very gentle na tayo ngayon. No more gulpi-gulpi. Yan, i-flatten lang natin ng ganyan. And then we are going to cut into portions itong ating masa ng pampandesal. This is the way I like it. Bakit ako magpapakahirap? Meron naman kaming pang slice ng pizza. This is what I always use for cutting my dough. Yan. So, whatever is the convenient way for you na pagkagawa ng tinapay, use that one. Okay? Don't be afraid there is no right or wrong way of making tinapay. Ang importante, namasa siya ng harina at napagpahinga. Now, shaping time. Yan. Yung ating mga small portions ay binibilog-bilog ko ng maganda. Yan. And then, nilagyan ko siya ng kaunting gilid sa ibabaw. And now, of course, this is pandesal. We will dust it with breadcrumbs. Okay. So, expose yung aking ibang mga dough na mga maliliit. But the rest of this, dahil marami yan, ay covered po. Always while waiting po ang ating mga small dough, ay takpan natin ng plastic or tela while it is waiting for us to shape it, hindi siya matuyuan or hindi siya manigas. Alright, so continue. We will finish the rest of the dough. Gagawin natin siyang ganyan, pampandesal. So, tiyaga. And your lola is always making pandesal the traditional way sa madaling araw. Yan, tapos na ang one tray. Let it rest and let it double in size. Okay. Every time na ating namamasa-masa or nabubugbog, nagagalaw ang mga harina or masa ng harina, the dough, let it rest until it has doubled in size. And the last 15 minutes ng ating pagpapatubo sa ating mga tinapay, dapat naka-on na ang oven because by the time natapos na yung ating resting period or proofing period, ay pantay na ang init ng ating oven. Yan, mabilis lang po ang magluto ng pandesal basta preheated oven. Here, I baked it for like 12 minutes, 160 degree to 176 degree. Yan! Look at my beautiful pandesal. O, diba? Tamang-tama ang kanyang pagkatusta. Second batch naman. So, I have some plain pandesal and half of the tray ay Moringga Pandesal. Again, number 3,
or 160 degrees. Bake the second tray for like 12 minutes. Ayan, ini-enjoy ko ang ganda ng aking first batch. This is what makes me happy. Alright, after 12 minutes, take out our second tray of pandesal. Ganyan lang po kaganda. So, if you want it lighter or if you want your pandesal darker or toasted, nasa sa inyo po yan. But simply just bake it at 160 degrees, 12 to 15 minutes, and not too much para hindi naman maging bato ang inyong pandesal. You see how soft, how nice my malunggay pandesal is. And another tip, of course, dahil marami ang aking pandesal, this is 700 grams of harina. The way to store this is ilagay sa plastic, talian ng mabuti, and the rest put in the freezer. Tapos initin na lang kinabukasan. That way, mananatili pa rin soft and moist ang ating pandesal. Yan, QC ang lola nyo, takaw. So, from something green to something small balls, we have a very enriched pandesal. And of course, time to eat. Yan, so paano ba i-enjoy ang pandesal na malunggay pandesal? See? Ayan, kung gaano yan. Ang hitla. As always, I like eating my pandesal with coffee. Black coffee yan. Kasing itim ng blackout. And of course, I love my pandesal with eggs. And kahit walang palaman, pwede rin. Pwede rin ito with cream, with cheese, anything that you like. Hindi naman lasang-lasa yung malunggay. Kahit pa, kitang-kita mo yung mga pira-piraso ng malunggay. So I will share with you how and what are the ingredients I used for this very nutritious or enriched pandesal, Moringga Pandesal. Now let me enjoy my almusal.